pwede nating i-type muna yung layer, no? O i-review na rin natin yung layer. Tapos kung gagawa tayo ng layer, pindutin lang natin ito, new layer. Tapos tatype lang natin dito. Halimbawa, meron tayong layer na wall. O yung mga wall natin, lalagyan natin ng pangalan na layer, no? Tapos lagyan natin ng kulay. Tapos lagyan natin ng technical pen, no? O yung line weight, yung kapal, no? O halimbawa, ito yung kapal niya. Pwede rin naman nating lagyan ng line type, no? Kung gusto nating maglagay ng line type, pwede tayong mag-load. O parang review na rin ng layering ito, no? O halimbawa, continuous na lang. Ito na lang, no? Tapos halimbawa, meron tayong mga dimension, no? O click lang natin ito, new layer. Tapos lagyan natin ng name, dimension, no? Tapos lagyan din natin ng kulay, yung dimension. Halimbawa, ang kulay ng dimension, kulay red, no? Yung kapal niya, kung ano yung kapal, pag pinrint, o halimbawa, ito yon 0.20. Tapos maglagay din tayo ng ibang layer, halimbawa, objects, no? Yung color ng objects, kunwari, green. Yung kapal niya, halimbawa, 0.15 na lang. Tapos sa new uli, meron pa tayong layer, halimbawa, kunwari lang ito, roof. Ang color ng roof, halimbawa blue. Halimbawa ang line type niya, this time lagyan naman natin ng line type. Halimbawa maglo-load ako. Halimbawa dash. Tapos click ko lang din ito, then okay. Halimbawa maglagay pa tayo ng iba. Doors and windows, no? DW na lang. Tapos ano yung kulay niya? Halimbawa magenta. Yung line type niya, halimbawa continuous. Ang kapal niya, halimbawa 0.2. Ito yung paggawa ng layering, mga boss, no? Parang review na rin ito, no? Then pag natapos na, i-close lang natin. So nung nag-layer tayo, etong mga ito, type natin LA, nilista pa lang natin ito. Hindi pa natin siya ina-apply, no? So to apply layer, select object. Select natin yung mga object. Halimbawa, itong dimension. Yung pag-apply niyan, pag na-select na, dito yung pag-apply ng layer, no? O halimbawa, click natin yung dimension. Kailangan i-by layer natin, no? Ito yon. Ayan yung pag-apply ng layer, then escape. Ayan, no? O halimbawa, ito, lagyan natin ng layer na wall. O select lang muna natin. Tapos hanapin natin dito yung wall. Tapos, by layer. Ito yon, no? And then, escape. O halimbawa, yun lang ang nilagyan natin, no? Ang kagandahan ng naka-layer, mga boss, pwede nating i-on and off yan, no? Halimbawa, yung dimension, ayaw nating i-print. O, pwede nating i-off, oh. Kung gusto nating i-print, pwede nating i-on uli. O, ito naman, ganun din naman, yung presento. Ayan, no? Yung kagandahan ng naka-layer siya, no? At kung ayaw naman nating ma-erase, pwede nating i-lock. Halimbawa, itong dimension, i-lock natin. Ayun, no? Ayun. So, pag in-erase mo yan, yung mga nakalock, hindi ma-erase. Ayun, no? Na-erase yung mga hindi nakalock, pero itong dimension, hindi siya na-erase. Ando lang natin, no? So, kung gusto mong i-unlock, click mo lang. Ayun, no? Yan ang kagandahan ng naka-layer. Kung nagustuhan nyo itong video natin, mga boss, no, wag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.